wan uri in sya ai awi tan at pop di kan mok pa kai lat tan uri in at pop Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isu so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang bipagkaisa ng Espiritu Santo na way sa minyong lahat. At sumayo rin. Ang patid, ngayon sa lunis, ng ang apat na linggo sa kanilang panahon at, at 16 ng Setyembre. atin pong gunitain ang mga mater na sina Papa San Cornelio at Obispo San Cipriano. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay nasa loob ng Basil Caminor at pamansang nabana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon naman na kiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TikTok, friends at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Samar natin ang ating intensyon para sa kapipaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal mahal mga kapatid, sa unang sulat, sa taga Corinto, sinabi ni San Pablo ang isang maayos na pamaraan at asal upang magdiriwang sa misa. Sa ating ibanghelyo, pinagaling ng ating Panginoon ang alagad ng isang sintoryon dahil sa kanyang pananalig at dahil sa kanyang maayos na pagkikitungo sa ating Panginoon. Sa ating buhay, kinakailangan mamuhay tayo na may mabuting asal at may pananalig sa Diyos. Ngunit sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpukulang. Kaisnasamo ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Paawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnawain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo, ka mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihan, ipinigay mo sa iyong sambenan sina San Cornelio at San Cipriano bilang mausay na tagapangasiwa. Bilang katugunan sa kanilang pagdalangin, kami gawin mong matibay sa pananampalataya at katatagan at masigasig na gumawa para sa pagkakaisa ng sambayanan, sa pangitan ni su Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpaso na hanggan. Amen. Magsiyupo muna lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga korinto mga kapatid, tungkol sa mga babanggitin ko ngayon, hindi ko kayo maaaring purihin. Ang inyong pagtitipon ay hindi nakabubuti kundi nakasasama. Una sa lahat, nabalitaan kong kayoy nagpapangkat-pangkat sa inyong pagtitipon at akoy naniniwalang may katotohanan iyon kailangan pang magkabukod-bukod kayo upang makilala kung sino ang mga tapat. Ang inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ang kinakain ninyo. Sapagat ang bawat isa sa inyo'y nagmamadali sa pagkain ng kanyang dala. Kaya't nagugutom ang iba at ang iba na may nalalasing. Wala ba kayong sariling bahay upang doon kumain at uminom? O hinahamak ninyo ang simbahan ng Diyos at hinihiya ang mahihirap? Ano ang gagawin ko ngayon? Purihin kayo? Hindi. Hindi ko kayo pupurihin. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinaghati-hati ito at sinabi, Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Gayon din naman, Matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Sapagat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya Kaya nga mga kapatid kapag nagkakatipon kayo upang kumain maghintayan kayo Ang salita ng Diyos Salamat sa Diyos Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang mga panghandog pati ang hain at mga hayop na handang sunugin, hindi mo na ibig sa damba na dalhin upang iyong salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kaloob sa akin ay ang pandinig ko upang ikaw ay dinggin. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Kaya ang tugon ko, ako ay naririto. Kaya kautusan ang mga tuturo mo. Ang nais kong sundi iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo ay aking inihayag saan man magtipon ang iyong mga anak, di ako titigil ng pagpapahayag. Handa akong naririto upang sundin ang lob mo. Silang lumalapit sa iyo'y dulutan ng ligay at galak na walang kapantay. Baya ang sabihing ang poon ay dakila nang nangaghahangad maligtas ng kusa. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Tumayo na po ang lahat. Hallelujah, hallelujah. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nang maituro ni Jesus sa mga tao ang kanyang aral, siya ay pumasok sa Kapernaum. Do'y may isang kapitang Romano na may aliping mahal sa kanya. May sakit ang aliping ito at nasa bingit ng kamatayan. Nang mabalitaan ng kapitan ang ginagawa ni Jesus, nagpasugo siya sa ilang matatanda sa mga hudyo upang ipakiusap kay Jesus na puntahan at pagalingin ang alipin. Nang makita nila si Jesus, taimtim silang nakiusap sa kanya. Siya ay karapat dapat na pagbigyan ninyo sapagkat mahal niya ang ating bansa, wika nila. Ipinagpatayo pa niya tayo ng isang sinaguga. Kahit sumama sa kanila si Jesus, nang malapit na siya sa bahay, ipinasalubong siya ng kapitan sa kanyang mga kaibigan at ipinasabi ang ganito, Ginoo, huwag na po kayong magkapagod. Hindi ako karapat-dapat na puntahan ninyo sa aking tahanan. Ni hindi rin ako karapat-dapat na humarap sa inyo. Ngunit magsalita po lamang kayo at gagaling na ang aking alipin. Sapagkat ako isang taong nasa ilalim na mga nakakataas na pinuno at may nasakupan din po akong mga kawal kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito, ito'y ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at humarap sa makapal na taong sumusunod sa kanya. Sinabi niya, kahit sa Israel ay hindi ako nakakita ng ganitong kalaking pananalig. Pagbabalik sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na ang alipin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus Nazarino. Nasa lunis tayo na ikalampot apat na linggo sa kaniwang panahon na palang taon ng ating pagdiriwang at ngayon na ating pong ginugunita ang dalawang marter na si, si, San Cornelio at si San Cipriano, isang Santo Papa at isang Obispo. Ang atin pong mga pagbasa ngayon ay mayroong isang pamagat ang mabuting asal o ugali. Sa salitang Hebreo, ang asal o ang ugali ay hitnagot. At sa koinuko na naman, dahil koinuko na ang mga pagbasa natin ngayon sa original, semperephora na nasali naman sa Latin, mores. Ano ba ang tamang ugali? Una, sa ating pagdiriwang sa banal na misa. Pangalawa, sa pagtanggap ng ating kapwa-tao. Unahin mo natin ang pagtanggap sa ating kapwa-tao. Sa ating Ebanghelyo ng ni San Lucas, Kapitulo City, verso 1 hanggang 10, dito ipinapahayag kung paano ang pagtanggap ng kapwa-tao. Pagtanggap na may pagalang at may pagpakumbaba. Ang isang opisyal ng hukbo ng Romano na tinatawag na Centurion, mataas na opisyal, ang kanya pong alipin ay mal, malapit ng mamatay at nasa bingit ng kamatayan, ipinamanhik sa pamagitan ng tulong ng mga elders o mga matanda ng Kapernaum na lapitan ang Panginoong at pumunta naman ang ating Panginoong Isos. Ngunit sa hindi pa nakarating ay sinasabi na ng centurion ng opisyal na hindi siya karapat-dapat na po, hindi karapat-dapat na ang ating Pay na si ay tatanggap sa ating Panginoon. Ito ay malaking papakumbaba pero ang sinasabi niya sabihin mo lang at gagaling na ang aking alipin. Ipe logo. Ipe sabihin logo ang salita. At yung pagsabi ng ating Panginoon na ganyan at ito rin ang lagi nating ginagamit sa panahon ng misa. Hindi karapat tayo. Pero tayo ay tatanggap din ng Panginoon. Ang sinasabi po dito, una sa lahat, ang pagkaroon ng tamang ugali, ang tamang paraan. Kaya tempura. Tempura. Sa ating unang pagbasa, ang laging nangyari sa mga pagtitipon ng simbahan upang magdiriwang ng Eucharistia o Banal na Misa, ay magdala po sila ng mga baon. Pero ang mga mahirap, dahil walang baon, naiwan lang sila, walang tunay na pagbibigayan. Ang tamang kaugalian dapat ay maayos ang pagdiriwang. Walang busog, walang lasing. Dapat sila ay mayroong atensyon at taos puso na pagdiriwang sa Eucharistia. Eucharistia ay pasasalamat dahil ang ating Panginoon kinuha niya ang tinapay at nagpapasalamat. Eucharistin, papasalamat. Kaya ang pagdiriwang ng banal na misa noon ay tinatawag na Eucharistia. Sa paggamit sa salita ng Panginoon na pagpapasalamat. Pero naging misa, dahil nung Latin na ang liturhiya, ang pinakahuli na salita sa Eucharistia ay Iti misa is. Ibig sabihin, humayo kayo misa is humayo. At yun na ang naalala ng mga tao, ang Eucharistia naging misa at sa English mas at sa Espanyol misa at yun yung dinadala dito sa atin. Pero dapat ang ating pagdiriwang ay pagdiriwang ng pasasalamat na kung saan ang ating Panginoon ayon pa sa ating unang pagbasa, kanya pong kinuha ang tinapay, kanya pong kinuha ang alak, at ito yung simbolo ng sakripisyo. Hindi na kordero o tupa ang sakripisyo ang Panginoong Isus na na sinisimbolo ng tinapay at ng alak na magiging katawan at dugo ni Kristo. Hiwalay po ang pagkasabi sapagkat kung hiwalayin ang katawan at ang dugo, ito ay sakripisyo na. Ang ating pakilahok sa Banal na Misa ay ang pakilahok sa isang pagiging marter, isang sakripisyo, pag-aalay buhay. At uh, bawat sandali na tayo'y narito, magkaroon tayo ng tamang asal o tamang ugali na ang ating atensyon ay nasa Panginoon at ang ating puso ay nasa Diyos. Upang ang ating pagdiriwang ay makabuluhan at handa tayong lahat na tatanggap sa Kanya. Sapagkat kung narito lang tayo at ang daladala natin ang ating mga personal na interes at hangarin, hindi po tayo nakilahok sa sakripisyo ng Panginoon sapagkat ang Eucharistia ay ang pakikilahok sa dakilang sakripisyo ng Panginoon upang tayo maligtas, upang tayo magkambuhay na ganap at ikasya siya sa papamanggitan ng kanyang pag-alay buhay. Palakpakan natin ang ating Painisos na nag-alay ng buhay para sa atin dito sa Banal na Misa, dito sa Eucharistia, upang tayo ay magkaroon ng ugnayang malaliman sa Panginoong Diyos at magkaroon ng buhay na ganap at sapagkat tayo ay kanyang iniligtas. Naway, sa panahon ng Banal na Misa, isa puso natin siya at taos puso ang ating marubdob na pagpahayag na ating pananalig sa Kanya sa isang tunay na pagtanggap sa Kanyang salita. Unang bahagi ng Eucharistia ay ang pagkinig at pagnamnam at pagsapuso ng salita ng Diyos. At ang parang bahagi, ang liturhiya ng Eucharistia ay ang ating pagtanggap sa Panginoon upang ang kanyang pagbahagi ng kanyang sarili ay siyang maghudyat sa atin na makibahagi ng dikalidad ng ating panahon, ng ating kakayahan at ng ating kayamanan at mga material na bagay sa mga nangangailangan bilang pakiisa sa banal na sakripisyo ng Panginoon. Ito ang Eucharistia, pagpapahayag ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Puray natin ng Diyos. Tumayo na po ang lahat. Pinamahal ko mga kapatid, may, sum may pananampalatayang kasintatag ng sasintoryon. Dumapit tayo sa Panginoon at manalangin para sa pangilangan ng simbahan at ng saan na Atin pong itutugon, Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat dapat. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat dapat. Ang simbahan naway hindi ituring ang sino man saan man bilang banyaga o waring hindi kasapi. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Iyaong mga namumuno sa ating buhay, Sibil, naway ituring ang bawat tao ng may katarungan at pagkakapantay-pantay. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Ang mga taong kakaiba sa ating sa paniniwala, lahi o pinagkalakhan, Naway matutuhan nating unawain at tanggapin. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Ang mga matatanda, mga nalulumbay, at mga may sakit, naway tumanggap ng kasiyahan ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang paghihirap. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Ang ating mga yumaong kapatid, naway tanggapin sa kaharian ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama ng lahat ng tao, tinanggap na anak ang panampalataya ng Sintoryon na lumapit sa kanya ng may pagtitiwala at pagpakumbaba ipakita mo sa amin ang iyong kanang loob. Ngayong nalangin kami sa iyo, sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. na lahat. Manalangin ka batid upang paghahain natin ang kailugda ng Diyos sa mga Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lamikha, tanggapin nawa mga alay ng iyong sambay na nangayon ginugunita ang tiniis na iyong mga mater, ang banal na paghahain mag nagdulot ng kagitingan upang matiis ni na San Cornelio at San Cipriano ang mga pahirap na kalaban ay nagdinawa sa amin ng katatagan sa mga kahirapan sa mga itanis ni so Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa wala hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamat Aman yung kapanyang tunay marapat ni kay aming pasalamatan ng aming kagalakan na sina San Cornelio at San Cipriano ay parangalan. Sila'y kamanag namin may paindigan ni ikaw ay pahayag kahit sila'y mamatay sapagkat minarapat mong kanilang matularan, yung anak na naghahain sa na inyong buhay. Tulad na naganap sa anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kay isa namang helsis si awit ng papuris yung pahing sa kangitan, kami nagbuminin sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga upo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa nga ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po lang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu yung banal, makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming sa Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya 'yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gaya naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ka niya ang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagada at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalas, sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit naalay namin sa iyo. Ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at may narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin simbahang laganap sa buong Pusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na may pag-asang sila muling mabuhay ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin rin pa kaming lahat na makasalo ang buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Berhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang ni San Jose, kay ng mga apostol, San Juan Bautista, ni San Cornelio, ni San Cipriano, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod, ng lahat ng mga banal na namuhay Diyos like daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may nawa namin ang pagpupuri sa si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Iso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan Amen, amen oh amen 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 sa tagubilin ng galing na auto sa turo Isus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tirsat ng kapahamakan samantalang amang pinanabigan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan, man, Amen. Pano Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Kristong hayan mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyang kaluuban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sa At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordeo ng Diyos, nagalis na mga kasalanan ng salimutan, mawa ka sa amin. For ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. For ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalubos sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagalis ng na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari minister ng katawan ng Kristo, at subo agad sa bibig bago umalis sa panampare o lay minister, sumunod po tayo. party inihahandog ng ating simbahan ang Nasareno Medallion. Mabibili po ito sa ating parish finance office. Ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos. Ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasaayos ng electrical system ng ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwis po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nasare. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayon amin ang napagsaluhan ang haing nagbibigay buhay, hiling namin kaming pinaghaharian ng Espiritu ng kagitingan ay maging mga saksi sa katotohanan ng mabuting balita ayon sa limbawang ipinakita ni na San Cornelio at San Cipriano. Sa pangitan ni so Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpasaw hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazareno, kay Minarito, kay Minaugnay. Sa iba't ibang social media platform na post posting sa iba't ibang paraan na way inyong panalangin ay dinggay ng pong Isus na Salamat po sa lahat. Nagbigay ng tulong sa Kiapo Church. Sa pumakatulong ng Kiapo Church, sa kapwa natin mga hirap at mga ilangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagparain kayo ng pong Isus. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagparain kayo lagi ng pong Isus na sarino. Palakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng mga narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin na ang Diyos ay magpapala sa inyo mga biyayang siksikliglig at nagumapaw. Tamang asal at ugali ang siyang hiningi ng Panginoon upang tayo'y makapagdasal ng taimtim at makapagpahayag ng marugdog na pananalig sa Kanya. Ngayon na po ang pospas. Ngayon po lang itas bagya, mag-ibagay na pospasan. ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Ni Agbos ng Cross ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mong kilanganin ka na nagsusumamo sa iyo, makamtanawan nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang laloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga daramimahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan Bas ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon nito na may maalala pa ako sa binyag na ikaw ay may at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kayong taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Puray natin ang ating Pong Padre Jesus Nazareno. sinasamba ka namin. Pilipin ko ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Astro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami. Sa kasalanan, ang krus mong inamatayan ay sa bisag ng aming kalikasan 🎵 Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal Namin Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilungal Hati Namin Nuestro Padre Jesus Nazareno Ninarangal Namin Nuestro Padre Jesús, naceremos en el lugar de la